dahil sa dami namin magkakapatid at sa pagkatapang ni Mama, ay gusto kong pumunta kina Lola sa Bicol. Malayong mas masaya at masarap kasi doon. Kaso hindi naman pwede dahil hindi ko pa kaya pumunta doon na mag-isa. At isa pa, wala kaming pera. Nagtitiis na lang ako at nagtsatsaga sa paghihintay ng Pasko dahil umaasa ako noon na susunduin ako ni Lola, pero nabigo ako dahil hindi siya dumating. Pero medyo masaya din ang Pasko noon dahil dumating ang ninong ko na galing sa abroad. Marami siyang regalo sa akin. Damit, sapatos at sombrero. Kaya lang noon ay tapos na ang Christmas vacation. Nakakainip na. Bakasyon na. Buwan ng Abril. Noong dumating si Lola pero hindi ako gusto niyang kunin kundi si Bongbong na kapatid ko. Nagpumilit lang ako na sumama sa kanya. Kaya dalawa kami ni Bongbong na isinama niya. Noong nasa Bicol na kami kina Lola ay agad ako lumabas ng bahay. Suot ang sombrero ko. Nakita ko si Joko at Totong. Nagkwentuhan kami noon. Nang biglang may mablot ang suot kong sombrero. Paglingot ko, suot na ni Kate ang sombrero ko. Ganda! Akin na lang to! Sabi niya sabay takbo. Inabot ko siya hanggang sa makarating kami sa bahay nila. Kinuha ko sa kanya ang sombrero ko pero ayaw niyang ibigay. Pumasok siya sa kanyang silid at paglabas niya, ito na lang sa'yo. Sabi niya sabay abot ng isang bracelet na silver. Kinuha ko naman. Mas mahal pa yan ha? Ayaw ko lang kasi ng ganyan eh. Bigayan ng papa ko nung Pasko. Palitan lang tayo ha? Sabi niya. Ayaw ko pa rin noong una dahil ayaw ko din ng bracelet pero hindi na niya binigay sa akin ang sombrero ko. Wala na rin akong magawa kundi ang tanggapin ng bracelet na may palawit na puso. Every now and then we find we're not so friends. Summer of 1980 yun. Pareho na kaming 11 years old ni Kate. Pero kay bilis niyang tumangkad. Magkasintangkad na kami noon. Hanggang sa sumapit ang isang araw na sumupod siya sa bahay at pagulong niyang sinabi na pupunta raw kami sa gubat. Nagtungo raw kasi sa pamilihan ang lola niya at ang kuya Alvin niya. Sina Totong at Joko kasama natin? Tanong ko. Ayaw nila. Ayos lang. Tayo na lang dalawa. Sabi niya. Binilin pa niya ako na magdala ako ng baon na pagkain kahit ano. Umuwi lang siya sandali sa bahay nila at kumuha lang ng backpack at lumakad na kami. Hindi niya pinapansin ang mga taong nadadaanan namin at nagtatanong sa kanya kung saan kami pupunta. Pagkarabas namin ng baryo ay makaisa na at parang walang hanggan ang daanan namin. Hanggang sa may madaanan kaming kubo. Pero nagtago kami noong may nakita kaming isang babae at lalaki sa kubo at iba ang ginagawa nila. Tawa ng tawa si Kate noong silipin namin ang dalawa sa kubo. Ako naman ay parang nahihiya doon sa nakita ko. Kilala niya ang babae at ang lalaki sa kubo. At alam niyang hindi raw yun mag-asawa dahil may tunay na asawa ang babae. Pero pagkatapos noon ay hindi na ulit namin na napag-usapan ni Kate ang tungkol sa nakita namin. Hanggang sa pasukin namin ang mukha na ng gubat, matambos ng napakalawak na maisan. Medyo may takot ako noon pero pilit ko lang winawala dahil nahahawa ko sa excitement ni Kate. Madilim sa loob ng gubat. Ang taas ng mga puno. Mga kalahating oras pa kami naglakad sa gubat hanggang sa makarating kami sa batis. Pero napakalaki nito at parang ilog niya sa paningin ko. Ay linis ng tubig at agad na napawi ang pagod ko. Noong sumalampak kami ni Kate sa malaking bato. Noong makita ko siyang umiinom sa batis, ay uminom na rin ako. Pagkatapos noon ay niyaya niya akong umakyat sa punong nasa tabi ng batis. Puno ng bayabas yun. At noong nasa dulo na kami ng sanga, ay lumawit ang sanga. Pabagsak sa batis pero bumalik din pataas. Hanggang sa parang duyan na yon na taas baba habang nakakapit kami ni Kate sa mga sanga. Ang saya-saya namin noon. At nung magsawa na kami, ay lumipat kami sa mas mataas na puno na nakatanaw pa rin sa batis.
Samantalang si Kate sa malaking sanga. Napatitig naman ako sa mukha niya. Kay sarap pagmasdan ng mukha niya. Napapangiti ako noon pero sa iba siya nakatingin. Hanggang sa marinig ko siyang kumanta. Mahina lamang. Parang pabulong. Kunwari hindi ko siya pinapansin pero pinaparinggan ko ang kanta niya. Kunwari pa nga sumandan ako sa isang sala at ipinigit ko ang mga mata ko. Kunwari inaantok ako pero ang totoo ay pinapakinggan ko siya. Kahit hindi ko masyadong maintindihan kasi English. Doon niya kay Kate ko unang napakinggan ang kantang I'll never ever say goodbye. Night after night we sleep together, sharing lovely moments that spell forever. Day after day our love gets stronger, growing every minute that we get closer. Did we ever have to say goodbye and go our own separate ways? I wouldn't know how to get by on my own. After all the love and passion you have shown. Noong matapos kumanta ni Kate, noon pa lang ako gumalaw at tumalakpak pa ako. Ang galing mo pala talagang kumanta. Sabi ko, paborito yun ng mama ko. Lagi niyang kinakanta kapag pinapatugtog namin ang stereo namin. Talaga? Sige pa, kanta ka pa. Sabi ko, ikaw naman ah. Sabi niya, wala akong alam na kanta eh. Bahay ko lang at saka lupang hinirang. Sabi ko, saka ako kumanta ng lupang hinirang. Sinabayan naman niya ako hanggang malakas na ang pagkanta namin. Sumisigaw na kami dahil lagi echo ang boses namin sa gubat. Natigil lang kami noong may marinig kaming putok ng baril. Halos magunahan kami bumaba ng malaking puno noon. Mabilis namin dinampot ang mga damit namin sa malaking bato saka kami tumakbo pa uwi. Pero noong nasa maisa na kami, biglang lumihis ang daan ni Kate. Hindi pa tayo uuwi, sabi niya. Saan tayo pupunta? Tanong ko. Sa ilog, sagot niya. Inuntun nga namin ang ibang bahagi ng gubat. At sandaling lakaran lang, ay tumambad sa amin ang ilog pero mataas ang kinaroroonan namin mula sa ilog. Tansya ko noon ay may 10 metro ang taas ang kinaroroonan namin mula sa tubig. Tatalon tayo dyan, sabi niya. Ano ka? Malalim yun eh. Sabi ko pero parang hindi niya ako pinapakinggan. Ibinaba niya ang backpack niya at ibinaba ko na rin ang gamit ko sa tabi ng backpack niya. Sinipat niya ang tubig sa baba. Huwag ka Kate baka malunod ka, sabi ko. Dito nga nalunod ang uncle ko eh, sabi niya. Namatay siya? Tanong ko.